Yan po mga sano, kakahuli tayo mga sano. Ayan. Ayan mga sano. So there, from fishing. Ayan. Okay. Good afternoon mga sano. So dito tayo ngayon sa Dipan sa Kawayanan sir. Kawayanan, Liloan. Tabi ng Tayod. Tabi ng ano sa Liloan. So ayan. Fishing lang dito. Bangus. So mag-charge sila per kilo, tapos yung cartridges nila, so magbabayad ka sa cartridges. So tingnan natin kung anong mga offer nila sa. So sa mga baguhan sa channel ko, please don't forget to subscribe. So ayan. So bangus, of course 299 per kilo, tapos meron silang charge na 99 per kilo for cooking mga sano. Ayos. So sariwa na, iluluto pa. So ayan, may nukos, half order 295. So ayan, kuna na lang natin. Talaba bossing, nag-offer ka ng talaba? Oo. Bisan karon? Ang karon mga stock mo. So 95 ang kilo sa Danalo. Pila? 95. 95. Okay. Out of stock. So yan, may mga beer din sila. So, aray mga sanaw, ikot tayo. So yan yung area nila. So ang mga rooms din, depende mga rooms ba na video kay bas no? Pero wala may video As of now mga sano, bawal mo nang mag-video kay. So ikot na lang tayo sa ano nila. Fish pan nila. Ayan. So ayan. Dipan Fishing, Kawayanan, Liloan, Cebu. So ayan, malaking area nila mga sano. Malaki. So ayan. So dito 500 yung cottages na ganito. So meron ding 900 yung ganon. Ayan. So ayan. So may mga limasag dito. Alimango. For sure. Ayan o. Ganda. Yan mga sano. Ang laki ng ano nila, fish pa nila. So dito lang kung mag-fishing tayo, dito lang tayo sa mga cottages. So halimbawa dudungaw tayo dito. Yan. Dudungaw ka, mag-fishing ka. Ayos. Sariwa na. Ayan. So it's good mga sano. So ayan mga sano, wala pang isda. Wala pang kumain ng pain, wala pang isda. So antay lang tayo. Throw it there a little bit. There you go, that's it. Steady. Oh. Don't pull. Steady.
love. Put it down, babe. Just wait. Okay, pasensya. Put it here ba? Ano, hindi na po tayo bukya mga sano. Ayan, laki, medyo malaki din. Okay na. Ayan, ayan siya. So pause muna tayo mga sano. Look here. Okay, here. Hey babe, it's here. Come on, come on. Where's the box? Yummy? Yeah, it's good. Yan mga sano. Oh, yes, we can eat like that. But where's our food? Yun. Yan siya. So, next one. Oops. Sana nilagyan mo yun ng ano, maambon ma, oh. So, dito mga sano, sa Dipan, bisitahin nyo dito, maganda dito. Kasi magkakain kayo ng mga sariwang ano, bangus. Tsaka may mga talaba din sila. Depende sa availability, ano ba, may crabs. So, ayan. Balik tayo doon, order tayo sa ano. Kain tayo. So yun, yung mga customer din. Tsaka yung mga bata, mayroong ano, kumbaga mini water sports. Mayroong ano, kayak. Ayan. So gusto niyo yung mga anak niyo mag-ride. So pwedeng pwede. Pilay kuha na ni Busing. Ah. So ito pwede itong 200 per hour mga sano. So pwede ring half lang 100. Pwedeng palitan kung halimbawa tatlo yung anak niyo na hindi magano kasya, apat. So pwede kayo dito as long as magbayad tayo per hour. So pangmasa pong presyo dito mga sano. So ayun. Dipan Fishing mga sano. Liloan, Cebu.